Nigala. Nakasising na ba mo ng ano yung asawa ng ngitag biko kadlawong na ko? What? Di ka mo mabala ka, Migala nga. Wa pa may namaligyan biko, wala ko nas kadlawon, Migala. Kunti mo siguro tuno, lubi wa pagikagod niya, nangita ng biko. Brad. Biko ko, Brad. Biko, Brad. Biko nga. Ano na pa mas kadlawon, ano pa may namaligyan biko ron, Brad. Tulog. Brad. Oo. Biko, Brad. Ha? Biko, Brad. Katulog na ba? Mura, mahala ka na. Mahigala, lahi mo dahil nga biko ang buot pasabot mahigala. What? Osbiko mo dahil, Osbiko. Susan Roses. Labad na kayong ulo, mahigala pati pang kapuya, gaguna pagbunta, gaguna pag hapon, pagkakadlaon, pukawon pa kay maguna po. Osbiko, Brad. Kakiatar ng naong ni mong bata ka.